Nang! Adi baboy! Ano nga may abay? Ano mo kahit uminom? Ano nagpainom, ma'am? Nang! Abay. Ang bato! Bah! Wala, di ka kukumanin. Abaya? Naman tabrang nga bato. Kaya kita nagpainom man, di baboy. Baboy, bigbigat! Uy, kaglabaak. Mangsurong kay pay! Kaglabaak nga rod. Dito ulitin da pay! Nakarugurugit ko, pagpakpakanan nyo ay papainuman nyo kibaboy, di lang ako. Kaya nga, ikat panay. Bugwang mo ka atay, sobrang nga rod. Kanya mo natin yung balday, nakarugurugit. Di ka lang matulog yung kibaboy yun. Tapay ka sila anak yun, di kibaboy yun. Anya nga baboy ti painom magayam? Conforme ka niya ta jay, taduwa na ki jay. Labaat. Baak! Kaya nga, di baboy nila ngayon. Nalipata ko na sa bike na nakin magpapatid ko yan. Meron tutuhogan ba? So, halaga nga. Ne, magbisindan sa akin. Pinaw. Hindi nga kasi pakilang magbisindan ko na. Amo. Amo dati dito sa hinay. Minom ka. Minom. Wah, naman kayo minom. Minom. Pa, naman kayo minom. Dulce lang sa balat sa baso. Oh. Amo kayo minom. Kulang ka lang ako. Dahil kayo minom. Hindi na ako. Papainom si baboy. Mabisin damot, handa mo kahit uminom. Ano nga may, Nang! Nang! Adi baboy! ano nga may abay? Handa mo kahit uminom. Ano nagpainom, ma'am? Kaati na ibaso. Ay baak, inikam ko matistro na Ayun niya. Sumuilahan na kahit uminom. Sumuilahan na kahit uminom. Ta kailangan na matistro. Adi nga baboy.